Isalin mo yan. Isalin mo ito. Okay na rin. Hi guys, I am Stephanie Merz and welcome to my YouTube channel. So for today's video guys, another basic tutorial na naman tayo regarding dun sa mga motor po natin. So from now on, ang gagamitin naman po natin is Honda Beat FI naman din po siya. So dito guys, titingnan natin kung paano maglalagay ng panibagong bola or yung fly ball na tinatawag po nila guys doon po sa ating Honda Beat FI naman din po. So, before anything else, kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking pong YouTube channel, huwag po natin kalimutan na i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload namin para sa inyo guys. So, huwag na tayong pakaligoy-ligoy guys, umpisahan na natin. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon. There, subscribe to my channel and also press this bell icon.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
ilalim yan eh. And hi guys, and welcome back again to my YouTube channel. So ayun guys, natapos na nga natin yung video kung paano magpalit or maglagay ng panibagong bola doon po sa ating Honda Beat. And we're hoping guys na mayroon po kayo natutunan dito sa short video na pinanood po natin. So kung nagustuhan ninyo ang ating pong video, huwag po ninyong kalimutan na mag-comment, mag-like, at i-share po itong video po natin ito guys. So don't forget to subscribe and click the notification bell dito po sa ating pong YouTube channel. So hanggang dito na lang din po tayo guys, and abangan niyo po yung panibago nating update or bagong videos na i-upload namin para po sa inyo about sa mga motorcycle maintenance din po siya. So once again, I am Stephanie Merckx, ang lady rider at vlogger ng Cavite. Have a great day!